Hello mga kapatid, ngayon magluluto naman tayo ng Ilocanong dinengdeng. Narito ang ating mga sangkap. Asin, saluyot, talbos ng kalabasa, talbos ng kamote, sitaw, patola, pritong isda, bulaklak ng kalabasa, talbos ng sitaw, at syempre gagamit din tayo ng tubig. Kumukulo na ang ating tubig. Ilagay ang 3 kutsaritang asin. Pagsabay-sabaying ilagay ang sitaw, saluyot at talbos ng sitaw. Ngayon, pwede nating ilagay ang talbos ng kalabasa, talbos ng kamote, bulaklak ng kalabasa at patola. Panghuli nating ilagay ang ating pritong isda. Lutuin natin siya ng 5 minutes. Pagkaraan ng 5 minuto, narito na ang ating Ilocanong dinengdeng na may pritong isda. Tikman na natin ang ating linutong dinengdeng. Masarap siya. Manamis-namis kasi ang gamit ko dito, asin. Nawa mga kapatid, nagustuhan ninyo ang ating linutong Ilocanong dinengdeng. Please like, share, and subscribe. God bless us all.